Hi, magandang araw po sa ating lahat. Pards in the boy po, muling nagpupugay. Ang content po natin ngayon ay tungkol sa Excel sheet workbook tutorial. Gusto kong pagbigyan ng isang kaibigan na nagre-request matuto kung paano maglagay ng hyperlink dahil kakailanganin nila sa kanyang trabaho. Meron akong sample dito na tugmang-tugma doon sa pangangailangan niya. It's an old file, isang workbook kung saan listahan ito ng mga sasakyan at dun sa mga pages o worksheet ay nakalatag o naka-spread out yung mga pyesa ng mga pang-araw-araw namin ginagamit dati. So tugmang-tugma sa pangangailangan niya. So ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa hyperlink. Ano ho ba ang ibig sabihin ng hyperlink? Ang hyperlink po is a process kung saan sa isang worksheet ay mapupuntahan mo sa isang specific pages na malayo at hindi mo nakikita. Ibig sabihin parang libro yan na maraming pages. Sa table of contents, makikita mo yung listahan yun yung gusto mong puntahan. So sa libro, mano-mano natin bubuklatin yung pages niya. Dito sa Excel sheet, i-click mo lang doon sa table of contents, then automatic na pupunta ka doon sa pages na gusto mong puntahan. Para madali po nating intindihin, punta tayo sa screen ng computer ko. Tara, pag-aralan po natin. Minimize lang po natin ito. Ano ho? Para makita natin yung sample na hinanda ko. Excel sheet sample na hinanda ko. Tugman-tugma sa hyperlink na kailangan ng isang kaibigan natin. Okay. Ito isang workbook ng Excel sheet o Excel workbook. Kung mapapansin natin dito is meron tayong list ng 50 vehicles. Yung succeeding pages niyan, dito naka-spread out yung mga pang-araw-araw namin ginagamit dati. So, inilista namin yan manually. Front bumper up to rear bumper. So, lahat yan. Yung sa pang-araw-araw po namin ginagamit ay meron nakalista. So, ibig sabihin, imbis na magmano-mano tayong hahanapin yung mga kailangan natin. Halimbawa, dito sa Hilux, Volvo, Caterpillar wheel loader. Kaysa mano natin pupuntahan yan, pwede tayong maglagay ng hyperlink dito sa table of contents natin. Kung mapapansin nyo, dito sa listahan po ng table of contents, kahit i-click natin yan, double click, single click, or whatever, walang activity na nangyayari. Ngayon, kung maglalagay tayo ng hyperlink, pag click mo yan, let's say, pupunta tayo sa gusto mong puntahan itong Chevrolet pickup. Kung tutuusin, madali kasi nakikita natin nandito lang yung Chevrolet pickup. Ngayon, yung hyperlink, pupuntahan natin yan na dito lang tayo mag-click-click. So, paano ho ba gagawin yon at paano gagawin yung hyperlink? Ang hyperlink, madali lang gawin kung alam po natin. So, umpisahan natin. Right-click natin yung Chevrolet pickup or kung ano man yung cell na gusto natin lagyan ng hyperlink. Right-click natin yan, tapos scroll mo, hanapin natin yung hyperlink. Yun, sa extreme bottom, ito yung hyperlink. Pag i-click mo yan, magpapa-out ang isang screen na ganito. Malaki pa masyado yung picture natin. Okay. So, ulit natin para masundan natin. Right-click natin yung cell na gusto nating lagyan ng hyperlink. Hanapin natin yung hyperlink.
Click natin yung hyperlink. Click natin yung bookmark. Then hanapin natin yung Chevrolet pickup. Saan ba yung nakalagay yung Chevrolet pickup kanina? Must be somewhere. Bakit di ko na makita? So, table of contents. Eto, nandito lang pala. Click natin yung Chevrolet pickup. Tapos click mo yung OK. Dito sa may bookmark, click mo rin yung OK. Yun. Kung mapapansin nyo, nagbago yung kulay niya. Yung color ng fonts, nagbago. Tapos may underline siya. Sign yan na mayroon siyang hyperlink. Katulad ng sinabi ko kanina, kung i-double click nyo to or single click or whatever click na gusto nyo gawin yan, walang activity. Pero pag dito, mapapansin nyo, magbabago siya. Single click lang, left click, then pupunta na kaagad tayo dito sa listahan ng pinaglagyan natin ng hyperlink, Chevrolet pickup. Ganun lang po kabilis. Gawa pa tayo ng mga 4 na sample po. Punta tayo dito, halimbawa itong Hyundai Accent. Lagyan natin ng hyperlink itong Hyundai Accent para mapunta tayo dun sa listahan kung saan man yung Hyundai Accent na yan. Ito. Kung tutusin, hindi na natin nakikita. Tapos lagyan natin ng hyperlink. Right click natin yung Hyundai Accent or kung ano man yung cell na gusto natin lagyan ng hyperlink. Scroll natin pababa at hanapin natin yung hyperlink. Click natin yung hyperlink. Click mo yung bookmark. Then hanapin natin dito yung accent or Hyundai Accent. Ito, ayun. Click mo yung accent. Click OK. Dito sa bookmark, click mo rin yung OK. Ayun. Napansin natin nagbago na siya. Ito yung unang nalagyan natin. Mapapansin nyo, may underline siya tapos iba na yung kulay din. Ganun din ito. Click natin to, walang activity. Ito, walang activity. Hyundai Accent, click natin. Ayun. Instant napunta dun sa listahan ng Hyundai Accent. Dali lang pa. 3 pa. Sige. Hanap pa tayo ng 3. Halimbawa, punta tayo sa Mercedes Compactor. So, ganun din. Right click natin yan. Hanapin natin yung hyperlink. Ayun. Click natin yung bookmark. Ang description dito na inilagay ko dyan is Mercedes Compactor is MCCP. Hanapin natin yung MCCP. Ayun, MCCP. Click natin yan. Click mo yung OK. Sa bookmark, click mo yung OK. Ayun. Nagbago na ho. So, click natin yan. Ayun, napunta na kagad sa Mercedes Compactor. So, nakailan na tayo? Chevrolet pickup, Hyundai Accent, Mercedes Compactor. Ano ba ang pwede pa nating lagyan dyan? Suzuki Grand Vitara. Right click natin yan. Right click. Punta tayo sa hyperlink. Bookmark. Hanapin natin yung Suzuki Grand Vitara. Yun. Click natin yan. Tapos click mo OK. Dito sa may bookmark, click mo rin yung OK. It's a sign na ang Grand Vitara ay mayroon na siyang hyperlink. Click natin. Suzuki Grand Vitara. Nandito na sa listahan ng Suzuki Grand Vitara. So, nakailan na tayo? 1, 2, 3, 4. Okay. Isa na lang. Toyota Fortuner. Okay. Right click po natin ito. Hyperlink. Bookmark. Hanapin natin yung Fortuner or Toyota Fortuner. Ito, Toyota Fortuner. 2014, mas bago yan. So, dito tayo. Click natin ang OK. And dito sa bookmark, OK. Well, there you are. Toyota Fortuner. Hyperlink to his own pages. Toyota Fortuner. Okay. Ganun lang po kadali ang paggawa ng hyperlink. Sana may natutunan po kayo. At kung may nais kayong matutunan, comments lang po. At subukan natin tulungan kung ano man yung pangangailangan natin.
Disclaimer lang po, hindi po ako expert pagdating sa MS Office Excel. Pero dahil hindi naman talaga ako nag-aral formally ng MS Office Excel. Pero kung ano man yung mga kailangan namin sa work, nagagawan namin ng paraan. So, kaya ako ginawa itong video na to para makatulong specifically kung ano yung mga pangangailangan at na i-request ninyo. Kasi kung pag-aaralan po natin ang MS Office Excel, sa basics pa lang po, baka mabagot na kayo at hindi nyo pa natututunan yung gusto nyong matutunan. Ayaw nyo nang ituloy pag-aralan ng MS Office Excel. Ang MS Office Excel is napakarami pong gamit sa pang-araw-araw na buhay natin. Kaya kung meron kayong gustong matutunan, comments down below. Pag-aaralan po natin yan at try natin subukan. Okay po. Thanks for watching Pards in Dubai. Kung ano man po yung kailangan ninyo, comments down below. We'll try to do that. God bless po. Hanggang sa susunod na muli. Pards in Dubai.